90.3 Energy FM. Pag ako mong sabihin radyo, sabihin mo Energy Masamsamit. Magandang umaga Metro Dagupan. Magandang umaga Pangasinan. Ang Energy FM's Coffee Break. At ito na nga po ang ating pong tapatan ni Pangga ay hindi lang po napapakinggan sa syudad ng Dagupan. We are also heard sa buong probinsya ng Pangasinan, and of course we are also heard coast to coast and globally through our A-Radio portal. Kasama po dyan ang ating Energy FM Dagupan FB page. Welcome po sa ating ika-4 na edisyon ng ating Tapatan ni Pangga 2022. This program, atin pong kakausapin, atin pong hihimay-himayin at kikilalanin ang mga kandidato na kasalukuyang nakaupo sa kanilang mga pwesto, mga incumbent, ika nga nila, at mga nagbabakasakaling maluklok sa pwesto. Magandang umaga po, welcome po sa atin pong 4th edition nga po ng Tapatan ni Pangga. This program aims to assist our listeners, our kapangga, in choosing wisely comes 2022 elections. At sa araw na to, isang malaking karangalan, makakasama natin ngayon ang action man at serbisyo publiko. Ayan, walang iba kundi si board member ng 3rd District ng Pangasinan, board member VC Ventanilla. Magandang umaga po, board member. Welcome po sa Energy FM and welcome sa Tapatan ni Pangga 2022. Yes, good morning Sir Jay, at siyempre sa lahat po ng ating listeners dito po sa number 1 station 90.3. Salamat din po, board member. Akin na pong bibigyan ka muna ng pagkakataon. Welcome muna. Kumusta muna ikaw, board member? So far so good naman. At least ilang araw na lang to 2022 na. Okay. So matatapos na rin yung maraming activities. Alam mo na, panahon ng Christmas, maraming celebrations. Anyways, alam kong pinaghahandaan niyo po maigi ito. But remember, just for everybody's information, may mga questions po tayong bibigay na 1 minuto, may 4 na minuto, mga ganyan po. But at the end of the program, we are also asking our dear listeners, sa mga kapangga nating nakikinig po ngayon sa ating himpilan, pwede nyo palang i-share yung ating Tapatan ni Pangga na inyo pong napapakinggan ngayon, lalong-lalo na sa mga ka-tercero distrito po, na inform na rin po siguro ng ating board member na siya po isasalang sa Tapatan ni Pangga ngayong araw na to. So yung mga kababayan natin dyan sa tercero distrito, inihiling ko po na pakishare po para maipahatid po natin ang boses ni board member BC Ventanilla sa lahat ng mga kababayan natin na naaabot po ng atin pong Tapatan ni Pangga. If you hear this buzzer, board member, narinig niyo po. Yeah. It means we will move on to the next question po. Inaabot na po yung oras ninyo. Okay, so eto na po. I'll be giving you 1 minute for this tapat na question. First tapatan question, isang tapat na tanong. Sino po si board member VC Ventanilla? Ang iyong tapat na kasagutan, 1 minuto. Ngayon na. Si board member VC Ventanilla po ang very humble, down-to-earth na tao. You have ample time po. So yun lang pong sasabihin natin. Yeah, na madaling lapitan, madaling hanapin, at mabilis umaksyon. Talagang action man. Maraming salamat po, board member. At ito po, ang susunod na tapat na katanungan natin, isang tapat na tanong, bakit board member pa rin po ang nais niyong takbuhan sa kabila ng malakas na ang ugong-ugong at malakas na po ang pangalan ninyo na pwede na po kayong tumakbo bilang congressman sa tercero distrito ng Pangasinan? Bibigyan po kita ng 4 na minuto para sa kasagutan mong ito. Ang yung tapat na kasagutan ngayon na. Okay, thank you for that question, Sir Jay. So, ang masasabi ko dyan, dahil unang-una po sa lahat, first term pa lang po natin bilang board member ng 3rd distrito. So, may marami pa tayong gustong gawin na serbisyo sa probinsya po nating Pangasinan, particularly dito sa 3rd district. So, hindi naman siguro masabang mangarap, pero siguro time will come, tamang panahon, sabi nga nila. And at the same time, siguro pakita muna natin kung ano ba yung mga kaya nating gawing tulong in aid of legislation, kasi alam mo naman ang board member at ang congressman ay parehas din yan, legislative
kumbaga legislator din. So siguro yan lamang, marami pa tayong gustong gawing legislative measures dito sa probinsya ng Pangasinan na makakatulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat, board member, sa iyong kasagutan. Actually, you have ample time para sagutin, pero I just would like to clarify mga kapangga natin, mga nakikinig. It doesn't mean po na hindi ho nauubos ni board member yung kanyang pong oras na nila natin. Pwede nating i-top up yan sa susunod na question natin. Another tapat na katanungan. Now, I'll be giving you another 4 minutes for this tapat na question. Isang tapat na tanong: ano ang mga plataporma na nais mo pang ilatag sa mga mamayan natin sa Tercero Distrito ng Pangasinan? Ang yung tapat na kasagutan, ngayon na. Unang-una po sa lahat, dahil sa ngayon ramdam po natin talaga ang hirap ng buhay dahil maraming nawalan ng trabaho. So tututukan po natin yung mga sektor gaya po ng agriculture, na kung saan gaya ng interview rin sa akin kanyang umaga. So titignan natin kung ano talaga yung kailangan ng ating mga magsasaka. And at the same time, yung sektor ng kalusugan, kasi gaya nito, dumaan yung pandemya, so parang hindi tayo prepared sa lahat. So marami yung talagang buhay na nawala dahil sa biglang pagdaan ng pandemya. And at the same time, siguro it's about time din na tutukan din po natin ang environment, kasi yun nga, kailangan nating ibalik yung maaliwalas na kapaligiran by way of siguro pagtatanim ng mga puno. And aside from that, panatiling malinis palagi ang ating kapaligiran. So at least maiwasan po natin yung mga sakit gaya ng dengue, gaya nito. Pag dumating ang rainy season, yan ang number 1 na problema. Alright. So, again, hindi na ho naubos ni board member po yung mga oras niya, mga kapangga, na binigyan natin. Let's move on with the next tapat na katanungan. Tapatan ni Pangga 2022. Another 4 minutes po ibibigay po natin sa inyo for this tapat na katanungan. Isang tapat na tanong: ano ang sa tingin mo bagay na dapat paghandaan at pwede mong ibigay na tulong na dapat mong gawin sa oras ng kalamidad sa 3rd District of Pangasinan? Halimbawa na lang po itong bagyong si Odette. Ano po mga paghahanda na pwede nyo ibigay para sa mga kababayan natin in case po magkaroon man ho tayo ng hindi naman natin kagustuhan mga ganitong natural calamities? 4 minutes for tapat na kasagutan. Ngayon na. Siyempre, unang-una dapat nakikinig tayo sa mga advisory. Bigyan natin sila ng maagang i-inform natin sila na ganito, may parating na bagyo or whatsoever. And at the same time, mag-ready po tayo siguro ng mga importanteng emergency kits or siguro mag-pack tayo ng mga goods na anytime pag may tumawag po sa opisina natin sa district office na nasalanta o apektado sila, so immediately we can respond with the yung pangangailangan. And aside from that, siguro yung mga equipment na possible na pwede natin gamitin, kasi ako talagang hands-on tayo, nakikita natin yan every time na may kalamidad, tayo ay talagang umiikot, tinitignan natin yung sitwasyon sa ating nasasakupan sa 3rd District. May dala-dala tayong chinso, may mga kasama tayong tao na wherein pag may nakita tayo dyan na obstruction, immediately ay at least nakaka-respond tayo. So yan yung mga ginagawa natin.
Thank you very much, board member. VC, may mga ano lang tayo dito ha, may mga pumapasok lang po na mga comments at it's more on appreciation. Sabi dito ni Castillo, Happy New Year, board member, Ninong board member, watching from Lungos, Calasiao naman si Maridela Espinosa, Kasungsong, watching from Lungos, Calasiao, Serbisyong Puso, Action Man 3rd District, amigo Vice Ventanilla, we support you, board member. Ayan. Thank you po. Si Insky de Guzman, nice one, BM Ventanilla, one of the good leader in 3rd District, Pangasinan. Full support din po sa inyo, Ninong. Mabuhay ka, Sir BM Vice, our full support for you, full support my children, full support for you, the best leader of 3rd District of Pangasinan. God bless you more. Ayan. Gusto ko lang pong ipaalam ang mga linya natin na pwede niyong tawagan, 0912 782-5884 at 0955-597-644. May mga tanong na rin pong pumasok, pero bago ang lahat, meron pa tayong isang tapat na tanong. Ano po ang inyong katapat na kasagutan at masasabi nyo sa taong ayaw pong magpabakuna? I'll be giving you 1 minute for this tapat na question. Ang iyong tapat na kasagutan ngayon na. Yeah, actually, marami tayong mga natindihan ng mga meetings or gatherings na wherein palagi po nating ini-encourage ang lahat, especially yung mga hindi pa nagpabakuna. Sabi ko, isipin na lang po natin ang ating pamilya, dahil syempre kung yung sa kapaligiran natin, nasa paligid natin ay vaccinated na at may isa na hindi pa nabakunahan, syempre pag tinamaan yan, kasi it doesn't mean not necessarily na vaccinated ka ay kwan ka na, kumbaga hindi ka na mahawaan, still may chance pa rin. Kaya I keep on encouraging each and everyone sa aking distrito na ipakita ang full cooperation sa ating gobyerno. Anyways, yan po ang kasagutan ni Board Member Vice Ventanilla. Another tapat na katanungan. Kung I'll be giving you 3 minutes for this tapat na question. Kung ikaw nga ay mahalal muli bilang board member sa Tercero Distrito at kung sakali ang makakasama mo ay mga nasa kabilang partido mo, okay, hindi niyo po kasama, paano niyo po sila pakikisamahan? Your tapat na kasagutan, 3 minutes, ngayon na. Actually, nung nakarang election, nasa ibang partido ako. So, tayo naman, as long as para sa ikabubuti ng ating probinsya ng Pangasinan, binibigyan naman natin yung ating full support. So, ang election ay isang araw lang yan. So, therefore, siguro sa ngayon, normally talagang magkakaroon ng siyempre during campaign, di ba, di maiwasan na may mga paninira or whatsoever, pero at the end of the day, pagkakaibigan pa rin. So, kung sakali man, siguro as long as, ulitin ko, as long as para sa ikakabuti ng probinsya, tayo naman ay hindi or tayo naman ay susuporta. Ano lang naman yan trabaho pa rin. Pero kung ito naman ay alam naman natin na hindi tama, so itayo natin ang ating itayo natin ang ating distrito na kung saan i-represent natin ang ating distrito na sa tingin naman natin ay hindi naman kaaya-aya. Kasi we are representing our constituents so therefore tayo yung hinalal para mag-represent sa kanila. Basta kung ano yung ikakabuti para sa ating mga kababayan, so suportado po natin yan. Hindi nyo tatapusin yung baka may karagdagan pa ako kayong kasagutan, board member. Wala na po. Ako kasi kung talaga I go directly to the point at the same time alam mo na yun, straight to the point. Straight to the point. Alright. Sige po. Kasi mahirap din yung ulit-ulitin mo din ganun para sige po, board member. Yeah. Alright. Tapatang Nipanga 2022. At syempre mga kaibigan, narito pa rin po ang ating Tapatan Nipanga. Now we're opening the lines sa mga kababayan natin na gusto pong magbigay ng katanungan. Board member, no holds barred.
Ibig sabihin, you're willing to accept all the questions na itatanong natin ngayon. Okay. Yeah, sure. Tanong na kaagad. Unang tanong mula sa ating text line 0912-782-5884 at 0955-976-34. Tanong ko po kay Bukal BC Ventanilla, alam po natin na sikat po ang apelyedong Baniked, ang Tulagan sa Tercero Distrito. Ano po ang magagawa ng isang BC Ventanilla na naiiba sa mga nagawa nilang programa sa Tercero Distrito? At ano po ang katangian ninyo na meron po kayo na wala po sa ibang mga kandidato para sa board member ng Tercero Distrito? Texter 0600. Sagot niyo po, board member. Wala pong oras dito ha. Okay. Sa katunayan, napatunayan na natin kasi nung 2019 yung aplidong Baniked, Tulagan ang nakatunggali natin. Siguro nakita ng ating mga kababayan sa ikatlong distrito yung ating determinasyon na magsilbi. Kaya tayo ay binigyan ng pagkakataon. Actually, this is my second time na tumakbo. Noong 2016, sinubukan, nag-last term akong councilor ng San Carlos City. So, tumakbo ako noong 2016. Kumulang lang ng konti. So, sabi ko, since may mag-graduate, so I decided to run again for the second time. So, naramdaman ko talaga yung pagmamahal ng aking mga constituents. Dahil noong 2016 nakakuha ko ng 111,000 votes. Compared dito sa 2019 umabot tayo ng 172,646. So ibig sabihin po nun talagang nakita po ng aking mga kababayan sa ikatlong distrito ang ating determinasyon na maglingkod. So yung kakaiba, actually ako lang po yung nagkaroon ng inisyatibo na gumawa ng aking district office. Dahil sinabi ko noon, ilalapit ko ang serbisyo ng Kapitolyo sa ating mga kababayan. So nag-put up ako ng aking satellite office sa San Carlos City dahil surrounded tayo ng malalaking bayan gaya ng Bayambang, Malasiki, 77 barangays and 73, 86. So at least napakalaking tulong sa atin dahil lalo-lalo na dumaan tayo sa pandemya, naging skeletal force ang ating or once a week lang tayo pumunta ng Capitol para umattend ng regular session natin. So at least doon sa satellite office na yon, open siya Monday to Saturday. Na kung saan dyan po natin ini-entertain yung mga yung ating mga constituents, especially problema sa mga halo-halong klaseng problema, hospitalization, pambili ng gamot, at halos lahat ng So tayo naman pinakita rin po natin na we deserve na maglingkod bilang board member dahil kung kaya po nating ibigay yung kanilang request sa atin immediately, binibigay po natin, wala nang babalikan bukas as long as available. Kailangan nila ng upuan, kailangan nila ng tent, kailangan nila ng wheelchair. So immediately kaya tinawag tayong action man sa serbisyo kasi hindi na natin pinapatagal kung ano yung kung ano yung kahilingan na kaya nating ibigay sa abot ng ating makakaya. So agad-agad. Dahil tayo rin kasi alam din na duman din po tayo sa hirap ng buhay noon. Kaya sabi ko, ang isang tao hindi naman ito lalapit kung kaya po niya yung problema. Kaya yun ang iniisip natin palagi. So yun lamang po. Board member, mayroon pa mga tapat na katanungan na pumasok po, Texter 3981. Sa pagpapatuloy ninyong termino bilang board member, ano po ang pinaka-priority at concern ninyo sa Tercero Distrito? So tayo ay nasa grupo ng Team Aguila na kung saan ang ating bibigyan ng prioridad dyan ay ang pagkakaroon ng libo-libong trabaho. Na yan po ay ginagawa na po sa bayan ng Binalonan
na kung saan tinatayo yung pabrika ng wirings ng sasakyan. Yan yung Sumitomo North na kung saan 10,000 trabaho ang naghihintay. So yan ang gusto rin nating gawin sa ikatlong distrito dahil naniniwala po ako na ang pagkakaroon ng marangal na trabaho ay siya ang magiging solusyon sa kahirapan. Okay. Thank you very much, Board Member. May mga pumasok pa rin mga katanungan dito. Okay, Texter 1510 sabi dito, dahil hindi mo kapartido ang kasalukuyang administrasyon, ano po ang naging problema mo in terms of expediting your budget? Nagkaroon po ba? Hindi natin kasi maiwasan yan, ano. And aside from that, yung budget kasi nasa prerogative ng local chief executive yan. So normally, kung hindi ka talaga kasama, syempre hindi maiwasan yan. So for gawin mo man kahit na wala na yan, so pinagpapatuloy pa rin natin. Kaya yung sinasabi ko, tumutulong tayo sa abot ng ating makakaya. Kasi syempre malaking bagay din sana na katulungan natin ng provincial government sa pagbibigay ng serbisyo, especially sa mga nangangailangan ng tulong. Pero okay lang naman. 1.5 year din kaming naambunan ng suporta, pero hindi maiwasan nga dahil siyempre malapit ng eleksyon. So normal lang. Pero kung naman, kinakaya naman natin. Sabi nga nila, kung ikaw ay matulungin sa iyong kapwa, syempre yung blessings ay hindi rin nawawala. And parang servisyo na rin natin sa poong may kapal yan. Another texter 1350, Board Member, bakit po Team Aguila ang inyong sinamahang partido ngayon? Dahil naniniwala pa ako na sa Team Aguila ay may magandang direksyon ang ating probinsya ng Pangasinan. Unang-una, nagsama-sama ang lahat ng mga progresibong leaders from 1st District to 6th District. And I do believe na ang mga progresibong leaders ay syempre ang iniisip din nila ay ang kapakanan ng ating mga kababayan sa probinsya. Kaya ako, hindi tayo nagdalawang isip na samahan sa paglipad ang Team Aguila. We only have few minutes to go before the hour of 11 o'clock. Allow me to squeeze one more question, Board Member, ha? Aling bayan po sa Tercero Distrito ang sa tingin mo, nangangailangan ng atensyon? Ang iyong sagot po. Actually, siguro itong bayan ng Santa Barbara at Calasiao. Dahil unang-una po sa lahat, pag dumarating po ang kalamidad or nagkakaroon po ng baha, sila po kasi yung number 1 na affected eh. Kaya kung tayo ay mabibigyan ulit ng pagkakataon at makasama natin ang Team Aguila sa probinsya, so iisip po tayo ng mga programa o paraan ng paano natin matutulungan ang ating mga kababayan in terms of, in case of yung cause ay yung pagbaha. Kasi sila yung catch basin dyan eh, Santa Barbara going to Calasiao. So, yun lang po. Last question. Mabibigyan po ba kung sakali kayo po'y manalo ulit bilang board member po? Okay, Texter 134, mabigyan ulit kayo ng pagkakataon maging board member at sa susunod pong eleksyon. Mahaba pa naman ito, pero sige, tanong na rin natin, may posibilidad na po ba kayo maging congressman? Siguro para sa akin, unang-una dapat manalo muna tayo sa susunod na eleksyon. And at the same time, gawin natin yung ating trabaho bilang legislator, bilang representante dyan sa Sangguniang Panlalawigan. So siguro, let the people decide on it siguro if we deserve. Pero kung hindi pa naman, 3 termino naman yung term ng
board member. So, tignan natin. Hindi naman natin sinasara yung pintuan para dyan kasi unang-una, the same lang naman ang iniikutan din ng congressman at saka board member eh. Pero yun nga, yung sa ngayon, importante, nandyan pa rin ang suporta at tiwala ng ating mga kababayan sa 3 distrito. Dahil unang-una po sa lahat, talagang hindi naman po tayo nagpabaya sa ating katungkulan bilang board member. At alam po na alam din po ng ating mga kababayan, ramdam po din nila yan dahil bukas po palagi ang aking district office para po sa kanila. Maraming salamat Board Member BC Ventanilla sa atin pong tapatan ni Pangga ngayong araw po ng Wednesday, December 29, 2021 na tayo na paulakan. Bibigyan na lang namin kayo ng pagkakataon na baka meron ho kayong nais ipahatid sa mga kababayan natin sa Tercero Distrito ng Pangasinan. Board Member. So, unang-una po sa lahat, gusto ko pong batiin ng advance Happy New Year ang ating mga kababayan sa 3 distrito ng Pangasinan, na kung saan sana sa 2022 ay mas lalo pong gumingahawa ang ating pamumuhay. And at the same time, we just keep on praying. Huwag natin palaging kakalimutan na magdasal para at least tayo po ay gabayan ng kung may kapal sa ating mga ginagawa. And sana po piliin po natin ang talagang leader na ang kanyang plano ay talagang maglingkod, at the same time may malasakit at pagmamahal sa kapwa. So yun lamang siguro, and syempre still keep safe pa rin kasi nandyan pa rin, hindi pa nawawala itong COVID. So sabi nga nila, ibang-iba pag tayo ay kumbaga nag-aasikaso pa rin, especially sa ating, kasi sabi health is wealth eh. Importante kahit gaano ka man kayaman, kung may sakit ka, so useless din. So salamat sa ating mga kababayan sa 3 distrito sa inyong suporta po sa akin, at magkakaasa po kayo na lagi pong nandyan si Board Member Ventanilla na handang-handang umantabay po sa inyo. Just feel free po to visit my satellite office. Bukas po yan, Lunes hanggang Saturday. Kaya dyan nyo po makikita at mararamdaman na ang serbisyo po ni Board Member Ventanilla ay talagang galing po sa kanyang puso. Tunay at ugas. Tama po. Alright. Basahin ko lang po yung mga ilang text message na pumasok. Castillo Ferrer Analea, number 1 action man ng 3rd District. We love you, Ninong. Joey Ballesteros Mamaradlo, mabuhay ang Team Agilan, mabuhay ang board member from Tokok East, Bayambang, Pangasinan. Remy Tenorio, watching with my friends, mabuhay ka Sir BMB, full support from Malasiki. Jet Benibe, hello BM, watching from your district office, Barangay Sapinit, San Carlos City. Ayan. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat ng mga kapangga nating nakatutok po sa ating programang Tapatan ni Pangga 2022. Again, maraming salamat po board members sa oras na binigay niyo po. Yes, thank you Sir Jay sa pagkakataon na ma-interview this morning. At pasensya na medyo na late sa sobrang traffic din sa daan. Sabi ko nga kanina, talagang ramdam na po yung celebration ng New Year's Day. Kasi marami na tayong mga busy kababayan na nanggaling sa iba't ibang lugar para umuwi. Yan. We felt the Christmas rush. Now we're feeling naman po yung New Year's rush. Yeah. Just be informed, our dear guests, our dear listeners rather, that no one is safe until everybody is safe. Ha? Okay. Stay safe, stay healthy. 11:06 sa darating naman pong December 30. Bukas naman po atin pong makakapanayam, makakasama sa Tapatan ni Pangga ang kasalukuyan incumbent mayor po ng Binmali, Pangasinan, Mayor Sammy Rosario sa Tapatan ni Pangga
2020, December 20, 2021 edition. Board member, maraming salamat ulit. Okay, thank you, Sir Jay. Thank you very much po. Sabihin niyo po ulit. Thank you very much. Ang tabayanan po si Inadora. Sina po ang susunod para sa ating pong programa. Dito lang po yan sa 90.3 Energy FM. Panggawa mo sabihing radyo, sabihin mo energy. Masama-sama. In the meantime, I'll be pausing for a very short break. Diyan lang po kayo. Merry